Dalawang lalaki, Timbog sa bypass sa Dagupan. 476,000 pesos na halaga ng Shabu, Nasamsam. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang lalaki matapos ang isang matagumpay na buy-bust operation ng Dagupan City Police Office na nagresulta sa pagkakasamsam ng humigit kumulang 476,000 pesos na halaga ng hinihinalang Shabu kahapon ng madaling araw, December 30, 2025. Sa operasyon, naaresto ang dalawang suspect na kapwa-residente ng Tayug, Pangasinan. Nasamsam mula sa kanila ang hinihinalang Shabu na may kabuoang timbang na humigit kumulang 70 na gramo. Na-recover din ang iba pang ebidensya gaya ng mark at burl money na ginamit sa transaksyon at mga drug paraphernalia. Kasalukuyang nakapiit ang mga suspect sa DCPO Custodial Facility at mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Binigyang diin ni Police Colonel Orly Pagaduan, officer in charge ng DCPO, na mananatiling mahigpit ang kampanya kahit sa panahon ng pagdiriwang upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng lungsod. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.